Ayan guys, luto na. Nadali. Hi guys, magandang gabi po sa inyo lahat. Ngayon po, magluluto tayo ng goto. Ito, meron akong tuwalya dito. Ngayon, gagawin natin, maglalaga tayo. Lagay natin sa steamer. What? Pressure cooker pala. Pressure cooker pala ito tawag dito. Pero bago yun, maglilinis muna natin. So, meron pala ako dito intestine. Dito ka ng baboy. Ayan guys, lagyan natin sa isang lalagyan. Paglubuhan natin ito guys. So guys, tingnan nyo. Kaputi na yung dito. Yung tuwalya. So binili namin ito sa Philippine supermarket. Yan lang sa Murakaman. Luluto tayo ng goto ngayon guys kasi request ni Abby to. Tapos, kasi malamig kasi dito guys winter Sakto to sa malamig na panahon. Ay guys, isisin lang natin to. Gasan lang natin maigi. Pala guys, dito mag-alas 8 na ng gabi. Ay guys, inisin lang natin yung loob. Konti. Padaanan lang natin. Malinis naman na to. Binenta nila ng malinis na to. Konting linis lang. Ugas-ugas. Mamaya pag nilalaga na to, bango. Amoy ano? Pinapalambutan. Mamaya. Basta mabango. Eddie, wow! Sa Pilipinas, hindi ganito kaputi Tingnan dito pa maputi na, parang binrush na Guys. Tapos, i-ano natin. I-drain lang natin dito muna. Tapos, ready na natin yung pressure cooker. Lalagay natin dito. Ayun guys, ganyan ang karami tubig Kita nyo? Kalahati lang, pwede na yan. Malalambot lang naman natin. Ganyan natin to guys, tuwalya. Sabay-sabay na Ay sorry. Ganyan natin yan. Guys, meron tayong lemongrass. Ito yung sinabi ko nung nakaraang vlog Guys, natok na lalagay ito para mawaray na isa. Kaya mo ng konti. Pasibahin lang po natin Yan yung matigas. Yan lang po. Higin natin lahat yan. Tanggalin pala natin to guys Hindi kasama to. Tapos lagyan din pala natin ng isang sibuyas. Kahit mga katamtaman lang ang laki. Iwain din natin siya. Guys, naiiyak din ba kayo pag nag-iiwa kayo ng sibuyas? Siyempre lahat tayo halos naiiyak na. Eddie, wow! Yan. Tapos, tuluan lang natin siya ng 15 to 20 minutes. Okay na siya nun. Ayun guys, mag-iwa muna po tayo ng sibuyas para sa magigisa tayo. Gigisa natin yung lulutuin natin goto. Isang sibuyas lang. Kailangan, ganito po kalaki. Lulutuin natin sa isang kaserolang hindi ganun kalaki yan. Ayun guys, nakakaiyak. Iyak-iyak na ako. Ginagawa mo! Lalo kanya, Dobby. Hindi na. So naman yung binalatan na ni Abby itong luya. Chop lang nila natin. Pagahin namin namin.
Kailangan ganyan karami guys. Ganyan karami. Masarap siya. Ayos ba tayo dyan? Guys, ayos tayo dyan? Ay, magpatulog kayo! Ay guys, tapos na tayo mag-iwa ng luya. Luya na sa ano. Kasama-sama yan sa isang pilan. Naka-ready na mamaya. Ayan guys, oh. Luya, bawang, sibuyas. Siyempre guys, linisin natin itong ano, pinagkalatan natin. Ayan guys, kumukulo na siya oh. Diyan pa lang tayo magbibilang ng mga 15 to 20 minutes. After nun, okay na pwede natin siyang hanguin. Ayan guys, papatay na natin yung pressure cooker. Ayan guys, pagkapatay nyo, bawal buksan yan. Kasi delikado yan. Pag binuksan nyo, may posibilidad na umapo yung tubig kasi may pressure pa yan. So mamaya-maya na natin buksan yan. Pag pwede nang buksan. Siguro mga 10 minutes, pwede nang buksan yan. Guys, pwede natin buksan dahil ang pressure to. So, safe na tayo dyan. Kailangan na natin amuin itong tuwalya at bituka ng baboy. Kamaya iwain natin ito. And guys, mag-iwan na tayo nung inahango nating ang loob. Ito, bituka. Guys, ayan makikita nyo dito merong yung pinag-iwaan ng lemongrass. Yan yung para hindi masyadong maamoy, tapos yung lansa, hindi siya ganun kalansa, baka mawala. Ayan guys, iwain natin. Medyo maingat, gagamit po tayo nito. Guys, yung iwa, ganyan na kalaki. Ayan guys. Tuntangan lang, hindi ka makita. Guys, kita nyo. Ito, sundan natin ang tuwalya guys. Pakita ko. Ayan muna natin sa gitna. Ganyan lang guys, iwa lang sa gitna. Ganyan ang kalaki yan. Tapos, ganyan guys. Masarap to kapag ganyang taglamig. Tapos yung mga umiinom, pagkatapos uminom, yung mga mahilig dyan sa alak. Ako guys, medyo hindi na ako nag-iinom ngayon eh. Kami dito sa bahay. wow. Alam niyo na, pandemic, magastos. Kung naamoy nyo guys, mabango na siya, hindi katulad nung kanina. Medyo may amoy. Pero hindi naman siya ganun kaamoy kanina nung naluluto. Guys, yun. Kailangan masarap. Tandahan lang. Slowly but surely ba? Hindi naman na siguro araw mainit. O, pwede na. Hindi na ganun kainit. Pwede nyo na hawakan pag hindi ganun kainit. Ayan. Para medyo mabilis na kayo. Sabag nito bukas, almusal. Bago pumasok. So, lagyan natin dito. Marami-rami na rin yan. Hindi naman ganun kakunti. Kaya paano makakain dyan. Ayan guys, abang pinapain natin yung pagluluto, pagigisa natin, magdagdag tayo ng bawang. Medyo mabibitin yung bawang natin, nakita ko konti. Silagyan natin yung malaki bawang. Alam nyo naman, masarap, masarap. Pinitan natin yung kasi wala yung matigas. Hindi tayo mag-aangisa. Pinitan natin ha.
Huwag masyadong haluin. Sunod na po natin yung luya. Este yung bawang pala. May luya nga pala. Sunod na natin yung bawang. Yan po, nag-brown na po yung niya, yung bawang. Pwede natin sunod yung sibuyas. Ready ko na guys yung yung bigas na gagamitin natin pang goto. Paano muna natin yan guys, balikan natin mamaya. Bali, ready tayo na isa't kalahating. Mag-ready tayo ng dalawat kalahating takal na bigas. Kuha tayo dito ng bigas guys. Bigas namin nandito. Abyas. Kuha tayo abyas. Dalawat kalahati guys. Isa. Dalawa. At kalahati. Ay, kala ka lang nagsasahin guys. Kasi na po natin mga igit ng bigas sa mga sa ulan. Kala ulit guys. Ano po yan guys. Pwede na to. Bali, sasangkotsa na natin yung iniwan natin lamang loob ng baboy. Ito ang pinakamalagang part. Kaya lang natin makasangkotsa ng gusto yung natin na bangka. Hindi ba natin ang konti? Yes, ayaw pa natin ako. Hindi na. Pag ganyan, lalagyan namin tubig. Ay, parang yung natira. Sumunod. Pagkatapos nyo ilagay yung bigas, guys, alu-aluin nyo, tapos i-ready natin yung mainit na tubig para mabilis kumulo. Kung may wagang takore. Nakakamiss yung takore, no? Yan dati. Yan guys, all kayo na tubig. Lagyan natin doon para mabilis. Yan guys, nilagyan natin yung konting tubig para habang nagpapakulo ako ng mainit na tubig. Balikan natin yan guys. Mainit na yung tubig. Pwede na natin ilagay ito. Kailangan guys, tingnan yung tubig ka lang kadami. Kulang. Kailangan natin ng dagdagan pa guys. Papainit pa tayo ng tubig. Pag-uwas na guys ha? Tapos na magugas guys. Dahil na lang natin yung pinapakuluan nating tubig. Ilalagay natin, dadagdag natin doon sa niluluto nating goto. Dalawang sayang na mainit na tubig. Lagay na ulit natin yung mainit na tubig. Wait. Ayan, nakakulo na po siya. Nakakulo na ang ating goto. Hintayin lang natin maluto yung bigas. Ako muna po ulit. Okay na naman.
Patswete, nalagay natin pang kulay. Para magkulay orange siya. Mamaya natin lalagay ito. Mamaya niya. Tinlanan natin yung goto. Pagka natin yung asin. Guys, dalawang ganito pwede nyo. Yan. Mana yung alat niya. Medyo matabang pa. Hindi natin na hold pa. Ang matabang sa patis ha. Isa natin. So napapansin nyo, medyo masabaw siya. Tamang-tama lang buwas niya kasi sisip-sipin buwas yan eh. Ano yan, yung parang igupin yung sabaw niya. Kukunti buwas ng umaga. Patikman natin kay Abby. Abby, tikman mo nga. Camera gan natin, patitigin natin. Abby oh. Dahan, mainit. Ipan mo konti. Ano, Abby? Lagyan na pala natin ng kulay, tapos pakuluan natin ng matagal. Yan, lagyan lang natin yan. Para may kulay siya, may buhay. Ayan guys, luto na. Nadali. Nakakalimutan ko yung pangalan ko nito. Tsaka yung pangalan ng asawa niyo. Pwede niyong kalimutan. Eddie, wow. Ano mo? Tunay na pangalan mo? Nakalimutan ko guys, pangalan niya din. Guys, dito ko natatapusin itong pagluluto natin. Sa susunod ulit, kita-kita tayo guys ha. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like, comment down below, tsaka hit the notification bell para updated kayo lagi sa aming vlog. Thank you guys. Bye-bye. See you. 7 hours later. Good morning guys. Ayan po, kakaligo ko lang. Titikman na natin niluto natin goto kagabi. Tara po. Yan po siya guys. So, ininit ko na siya kanina po. Pagising ko. Kakain na tayo. Tingnan natin kung masarap talaga. Kain muna po tayo.